8-8. Oh no! Oo! Naku, namin siya. Guys! Ocho. Ito na part na. Ito, ano ka to? Ito lang itong mga rate na lang. Oh. Ito yan, yung ano, yung gulong yan, yung gulong. Tulong lang naman, di ba? Bigat talaga yun. Medyo nagtaon tayo ng ano, aberya. Tayo ng ano. Dito, try mo pa dito. Check nyo nga doon, check. Habang inaayos yung bisikleta doon, check muna natin yung mga binebenta dito. Nakapili ka na, Chester? Walang pera. Walang pera? Ayun o, may mga ano pa sila dito. Ayun o, punta ka na itong mga to. O ano? Isang shop po dito sa Bayambang. Bike shop. Sa mga naghahanap po ng accessories, meron sila dito. Ayan. Helmet. Yan. Ano man sabi mo sa nangyari? Lahat naman nagulat. At dahil dyan, na-extend po ang aming stay dito sa Bayambang. Kasalukuyan pa rin pong under operation ang nadaling bisikleta. Oh no! Tawanan mo ang iyong problema. Hindi nakakatawa. After series of operation, and malapit na po. Ayan na po ang kanyang malapit na. Pero medyo. Ikot mo nga. Yan.
sa Poblacion. Yan, after po ng ilang oras ba? Yan, sakto lang. Ayan, okay na po yung... Yan, dito na kami sa Facebook. Okay na po ang gulong. Opo, subscribe na lang po kayo sa kaya. Oy. Pwede na siya. Yay! Kung nagustuhan nyo tong video na to, just give it a thumbs up. And kung bago ka lang dito, just hit the subscribe button below. At syempre, i-hit mo na rin ang bell para maging updated ka sa mga bagong videos natin. So, see ya!